Nung sa maning tawhanan niyo, naghihupot na. Bye. Uy, ano inuktok mo kaya? Sa? Wala eh. Nagulag namin sa akong uyab. Sa? Nagulag namin sa akong uyab ah. Oh. Labi ni mong salina. Katubangan ning planggana. Basi makunahuna ka. Wala mo siya gana sa inyo. Bakit tituruan ang puso'y magmahal?